mga kamamshi, marahil na hapon sa Indogabos. Bale, time check tayo is 3:48 PM. Ayan, bale, mag-unwrap tayo. Pagpasensyahan nyo na medyo madilim dahil masama yung ating panahon, di ba? Kumusta kayo dyan? Kumusta ang inyong lugar? Kami dito is malapit-lapit na kaming bahain. Ayan, sana naman is hindi. Ayan, salamat tayo sa Panginoon dahil ganito lang. Pag-pray na lang natin yung ibang lugar na medyo malala or mas delikado, di ba? Dito sa amin, sa Caloocan, Barangay 167 is okay naman. Bumaha, pero medyo malayo-layo sa amin. Dito sa amin is malapit-lapit na. Ay, bali mag-hanap na tayo. Ito siya. Tchan! Ayan. Bali, andito tayo ngayon sa pinakakanto ng aking tindahan. Pinakakanto. Nasa gilid ako. Kasi nga is dito ko na nilagay yung aking lamesa sa pinakagilid. Pinakakanto. Ayan, bumagsak yung aking cellphone. Ayan siya. Ano ba to? Ano bang laman? Ang ganda ng box, no? Unique. Unique yung cellphone natin. Ay, cellphone. Unique yung ating karton box. O, diba? Saan ka pa? Ganda ng box. Eh, ano ba to? Yan, pakita ko sa inyo. Wait lang. Asan ba gunting? Ayan mga kamamshe. Bali, binuksan ko na siya. Bali, ito is pang ano natin. Siyempre, pang dito sa tindahan natin. Tamang-tama. Alam nyo ba kasi kahit taglamig, ang mga tao is ginagamit pa rin to. Ano ba to? Ayan siya. Tchan! Tchan! Ayan, mga anong tawag ba dito? Electric pan na plastic pan. Ayan siya, diba? Bali, iba-ibang kulay ito. Ayan, kumuha ko ng green. Ayan siya, green. Ilan ba itong binili ko? Ito naman is black. Ayan, black. Tapos ito naman is purple or violet. Ayan, diba? Pangatlo. Tapos, meron din tayong pink. Ayan. Pang-apat. At last ay blue. Ayan, wala nang laman. Bali, 5 ganito. 5 ganito binili natin. Diba? Kasi alam nyo ba, na-experience ko kasi na hating gabi na, or hindi naman hating gabi na is nasira yung ganito ng mga anak ko. Kasi ganito na lang yung ginagamit namin. Wala na kami mga stand pan or electric pan na yung mga dati pa. Dinispose ko na talaga yun kasi makikuryente. Kasi ito is tipid lang to sa kuryente. Ayan, kasi kami nga, ayun diba, minsan alanganing oras, biglang nasira. Na-experience namin, biglang nasira tuloy, bandang mga 10 PM. Lumabas kami ng kanto, naghanap kami ng ganito talaga. Nakabili kami ng worth 250. Ang mahal, o diba? Kaya sabi ko is, yan, sabi ko magtitinda nga ako nito kasi diba, dito rin malapit sa amin, may mga ganito rin, may 200, 250, diba? Yan, nabenta natin to. Kahit mga 250, kasi 250 nga sa kanila, diba? Ayan, bali 5 ganito. Tapos, bali nakabili na ako sa shop nila. Ang nagustuhan ko is, mahigpit yung mga tornilyo. Yung nabili ko sa kanto na 250, ang luluwag. Diba? Samantalang sa Shopee, napakamura pero mahigpit siya. Kaya ayan, bumili tayo ng 5 pirasong ganito. Ano bang tawag dito? Sa sunod nga, bibili ako ng isang selling pan. Selling pan. Ayun. Para naman, pansarili lang namin. Diba? Yan lang guys, yung aking kunting share. Ayun, kasi baka maya-maya is bahain kami dito. Wag naman sana kasi dito nga sa loob, wala namang baha pero binabaha kami sa tulo. Sa tulo, galing sa bubong. Diba? Yan lang guys, thank you for watching. Meron na tayong 5 plastic pan. Iba-ibang kulay, may blue, may pink, may green, may purple, at may black. O, diba?